Hello po. Good morning, good morning. Breakfast tayo. It's a breakfast, breakfast, breakfast. Mga guys, bago pumasok sa work, yaw-yawan muna tayo. Breakfast, breakfast muna tayo. Ayan. Mayonnaise with egg. Cover. Sarap. Kain tayo. This is my morning routine. So, drinking coffee with bread. Di pa ako nakasuklay. Yep. Yep. Walang suklay-suklay. Kumusta naman kayo dyan? Balitaan. Itong mug na to, memorable lang. Kasi nung nag-exit pa ako sa Oman, binili ko to doon sa para, sa isang hotel doon, kung saan ako nag-stay. Four years ago na. Buhay pa rin. Kamusta mo? Morning sa inyong lahat. Morning. Hindi na ako nakakapag-live ko. Nasipan ko today. Ayun. Live ako today. Salamat naman doon. Nagluto ng ng egg. Shout out daw sa nagluto ng egg. Ang magawa. Lang guys, epekto ng walang kasabay sa almusal, kaya nag live na lang.
Kumusta kayo dyan? Balita. Kumusta ha? Hello, sa aking isang video na nanonood. Kumusta ka? Hindi ako makapagsalita. Puno ang bibig. Mm. Ayan. Yan, may breakfast. Kumusta kayo dyan? Usap-usap muna tayo. Ayan. Shoutout pala tayo dito sa mga masuwid kong viewers. Sumilip lang pala ako sa inyo. Ayan, na-miss ko mag-live. Kahit bagong gising. Ginawa ko pa rin para lang ma-view. O makausap kayo mga viewers ko. Mga taga-subaybay. Thank you sa inyong lahat sa patuloy niyong panonood sa aking mga videos. So yun lang. Papaalam na ako. Thank you sa pagsama sa akin. Ang almusal ni Inday. Diba? Ayan, nag-almusal. Bye-bye. Salamat sa panonood. God bless. Babush. Ayan mga kaibigan. Thank you po sa panonood sa akin. Time check po. Tayo ay morning dito sa Dubai. As you can see, nandito ako sa balcony. Dito ang kainan namin. See? Ito ang aming kainan. Saan ko nilagay yung yung bread. Ayan mga kapatid. Ayan ang labas ng aming bahay. Nakasilaw lang. Ayan. Para mapanood ninyo. Ayan. Normally ito yung mga tirahan dito ng mga OFW dito sa Dubai. So kung medyo relate kayo, ayan. At ito naman ang aming house. Ayan. Ang kusina namin, tingnan mo naman. Nagkelat. Next pala,
pakita yung buong room namin dito kung saan kami nakatira. So kung magkano ang rent ng aming bahay. Ang bahay. Sige po. Thank you. Thank you for watching. 10 minutes na tayo. Tapos, mama. Bye-bye. Bye. Share. Share natin sa Facebook. Yes. Yes, you. Yes, yeah. Bye-bye. Thank you for watching. Please do subscribe para pa hindi pa dun sa nag-subscribe or press the notification bell para ma-notify pag meron akong bagong videos. Thank you guys. Keep safe po tayong lahat. Bye.